Mainit na mainit ang balitang gumulat sa bansa nang ihayag ng PCSO o Philippine Charity Sweepstakes Office na may nanalo sa Grand Lotto 655 draw noong October 1, 2022. Iba sa nakasanayan na isa, dalawa o tatlo ang nananalo, ngayon ay 433 ang nanalo. Pinaghatian nila ang 236 million pesos na jackpot price. Sila na umasang giginhawa ang buhay sa pamamagitan ng pakikipagsapalaran sa pagtaya sa loto. Alam nyo bang mayroong dalawang pelikulang hinango o istorya ng mga individual at pamilya na naghangad ng masaganang buhay sa pamamagitan ng pagtaya at pagtama sa loto at sweepstakes? Atin niyang pag-uusapan pagkatapos lamang ng maikling intro. Kung hilig mo ang mga video katulad nito, ay huwag kalimutang mag-subscribe, comment, like, and share. Counting history muna tayo. Alam nyo ba na ang lottery sa ay noon pang 1833 nagsimula sa Pilipinas? Ang ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal ay nanalo ng 6,200 pesos noong 1892. Ang kanyang napanalunan ay kanyang dinonate sa mga proyektong pang-edukasyon. Nahinto ang lottery game dahil sa Philippine Revolution, ngunit muli naman itong ibinalik noong 1932. Taong 1935 ay naprubahan ni Pangulong Manuel L. Quezon ang pagtatatag ng Philippine Charity Sweepstakes at September 8, 1935 ay ginanap ang unang draw sa ilalim ng ahensyang ito. Marami ang natulungan ng ahensyang ito nang ang tanging layunin ay makakalap ng pondo para ipamahagi sa mga nangangailangan ng tulong pinansyal katulad ng mga ospital at iba't ibang organisasyon. Ang dalawang pelikulang tinutukoy ko kanina na tungkol sa pagtaya sa loto at sweepstakes, na ikinayaman ng mga karakter sa pelikula ay ang Ticket Mama, Ticket Ale sa Linggo ang Bola noong 1976 at Salamat sa Loto Linggo-linggo Doble Pasko noong 1995. Sa totoo lang ay kakaunti ang artikulong mababasa sa internet tungkol sa dalawang pelikula na ito. Kung mayroon kang may dadagdag na detalye, pakishare naman sa comment section. Ang pelikulang Salamat sa Loto, Linggo Linggo, Doble Pasko ay isang pangpamilang pelikula na handog ng Golden Lions Films. Ito ay pinalabas sa mga sinehan noong November 30, 1995 na idinirect ng mag-asawang direktor na sila Donna Villa at Carlo J. Caparas. Ginawa ang pelikulang ito para na rin ang Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO sa kakalunsad pa lamang na 642 Lotto Game. Alam naman siguro natin noon na ang tinatangkilik na number game ay ang sweepstakes. Sa unang taon ng loto ay hindi pa ito ganun kapopular at hindi pa ito kilala ng mga Pinoy kung kaya't ginawa ang pelikula na magbibigay ng impormasyon at kaalaman kung paano ba mababago ng loto ang buhay ng bawat Pilipino. Bagamat hindi ko ito napanood ay alam naman natin na ito ay kwento ng mga tao at pamilyang binago ang buhay ng dahil sa pagtaya at pagkapanalo sa loto. Ito ay pinagbidahan nila Eddie Garcia, Tessie Tomas, Gina Alahar, Maggie De La Riba, Boots Anson Tonton Gutierrez at Don Silueta at marami pang iba. Kasama rin sa pelikulang ito sila Joel Torre na gumanap bilang si dating PCSO chairman Manuel Morato. Ang ikalawa ay ang Ticket Mama, Tiket Ale sa Linggo Ang Bola. Hindi ito loto pero ito ang unang number game na kilik ng mga Pinoy na bilhin para hanapin ang swerte at yumaman. Ito ang kauna-unahang tiket ng sweepstakes no na may limang daang libong premyo para sa limang beses na takbo ng mga kabayo. Ang mga numerong mananalo na nasa tiket ay depende sa mananalong kabayo kada karera noon. Balik tayo sa pelikulang Ticket Mama, Ticket Ale sa Linggo Ang Bola. Ito ay pinalabas noong 1976 na pinagbidahan nila Eddie Garcia, Gina Pareño, Loris Gallien, Anita Linda at marami pang iba. Mapapansin na sa dalawang pelikulang ito ay parehong si Eddie Garcia ang bida. May dagdag ko lang, ang pelikulang Manalo Matalo Mahal Kita noong 1995 nila Cesar Montano at Mikey Kowanko ay isang action movie na ang simula ng pelikula ay ang pagtaya ni Cesar Montano sa loto at ang kahera ay si Mikey Kowangko. Hindi na bayaran ni Cesar Montano ang tiket na kanyang tinayaan dahil may mga humahabol sa kanya. Sa kabutihang palad ay tumama ang tiket kaya hinanap niya si Mikey Kuwanko para kuhanin ang tiket na nanalo. Dito na rin nagsimula ang kanilang bangayan at pagkakaibigan sa pelikula. Kung mayroon kayong may dadagdag na impormasyon tungkol sa dalawang pelikulang ito ay pakicomment nyo naman para na rin sa aming kaalaman. Isa ako sa mga mahilig tumaya at nakikipagsapalaran sa pagtaya sa loto. Sana ay maging kasing swerte tayo ng mga karakter sa mga pelikulang ito na mama ng dahil sa loto. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. See you on the next video. God bless.